Buhay mekaniko. Kabila. Sabi pula-pula oh, ipit na ipit to kanina eh. Katropa, so share ko lang sa inyo, ito hard starting. So ngayon ito, wala na talaga akong choice kundi tingnan yung valve clearance nito. So RFI po to mga paps, no? Yun, RFI version 5. Hard starting kasi siya, halos ayaw umikot yung makina. So ngayon pag check ko, ito tukod oh. Napakatukod ng intake nya. So ang problema kasi sa RFI, napakahirap talaga ni tune up. Dito sa baba, yan, sakto lang yung alog nya. Sakto lang yung clearance nun sa exhaust. So dito sa taas ang ito, tukod na tukod oh. Kaya pala ang hirap niya paanda rin. So malalaman natin to kung i-adjust ko yung clearance ito. Okay. So yung battery kasi is medyo mahina na rin. Pag dalawa battery, yun kaya niyang paikutin o pa-startin to. Kaso nga lang namamatay. Okay, balitaan ko kay Paps. So, yan siya mga Paps, do. Umandar na siya ng maayos. Kanina kasi namamatay yun, walang idle. Pag andar niya, andar konti, tapos yun, patay. Kaso nga lang, nasubrahan yata yung adjust ko. Umihinga yung ano. Pero yan, ibabalik ko yan. A-adjust ko pa yan. So, ang importante dito is hindi na siya hard starting mga Paps, no? Yun, sinarge ko ng maayos yung battery niya kasi nalulubat talaga agad eh. Buti na lang dito sa, yan, 2 bars pa lang yan eh. Yan, nag-start siya kaagad. Yan, 2 bars. At charge pa natin ng maayos. Sana okay na to mga Paps. Balik ko na lang ng konti yung pinaka-bag tapit nito. Okay, update ko kayo. So yan na siya mga Paps, oh, tahimik na yung makina. So yun yung tunog na yun is injector na lang. So hopefully so okay na to. Para dito na lang kami mag-focus sa battery. Kung talagang nagja-charge pa. Kasi 2 bars pa rin, kanina pa yan eh. Pero dito naka-full na oh. Stuck kasi yan eh. Kaya maybe may tama na rin to. Okay, balik na natin yung mga kaha. Sana okay na talaga to. So, una naming chinikis ito, carbon brush. Wala na talaga carbon brush to. Then, yun na nga, battery pina-charge namin kasi ayaw, ang hirap niya mag-start. Nagdagdag na ako ng body ground. Kasi kanina ito din body ground na to. Ito mismo. Ito. Maluwag to eh. Ito nga din, maluwag din to. Inigpitan na natin. Tapos dagdag tayo body ground. Malalaman na lang to. Okay. So, yan siya mga Paps, no? So, yun na nga. Talaga palang carbon na yung problema. Ayan, oh. Yan, carbon talaga, Paps. Confirm. Ayan, wala, no? So, hindi siya sa body ground. Okay, palitan natin. So, yun, okay na siya mga Paps, no? Malinis na. Wala talaga. Hindi kami na-flat hanggang nakabuhi kaming, back and forth kami ng Cagayan. Mulabe. Jimenez. Balik ulit Mulabe. Cagayan.